Hello, today is March 11, 2021, and it's the day that the car needs the preventive maintenance. Oil life is 44%. Needs change oil and cleaning of, what do you call that, air filter. And let's see, this is the schedule here, March 11. So we're going to the preventive maintenance shop to check this car and change oil. See you later. Let's proceed to the maintenance shop. Let's proceed. It's quite near. Just 2 years ago and earlier, this area was full of people from different parts of the world, because this is the market area. Now the project is over, there are fewer people here. And so this is a suppose also due to lack of customers. I hope it's open. Yes, it's open. That's the shop. Yes, this is it. Petromin. Pagbayan natin dito. Talog pa. Oh sige, okay lang. Alright, dito na naman ako sa maintenance. Nung balita, nakita ko kayo dyan kagabi. Oo. Sabi mo nag-subscribe ka sa akin. Ah. Oo nga. Magpapabiko ako, walang malagkit, naubos na. May ano na daw sa ama, dito ba? May. Dito. May ano, iba na daw? Ha? May tax na daw? Oo, laki-laki. Ano. Ngayon pa tayo nag-vlog. 24% ba naman? Oo, 24% daw. Pag hindi mo in-apply. Dami na. Tapos kalaki na. Oo. Pinipirahan na, ang dami na kasing vlogger. Lalo na mga artista, milyon-milyon ang kinikita. No? Ayan, maraming kikitaan din niya. May tayo mga ordinary lang. Kaya maintenance ni baby boy. Sasa natin eh. I-mix na lang. No problem. Diyan pa tayo nag-burger nung nakaraan. Nasaan na yung kasama natin dyan? Tulog sila? Pang ano sila? Pang umaga? Ano pang hapon? Pwede ka bang kumaway sa aking vlog? Kaway lang naman. Aircon dito, di ba? Mga dyan. Ah, dito ako, malamig.
Ayun, magpapa-maintenance tayo ng car. Kaso lang sa lapa daw. Hintayin lang natin. Okay guys, si kabayan, mga kabayan dito sa Petromin. Ang mababait. Nakita ko kayo sa Facebook. Sa Facebook. Facebook? Yung supervisor nyo dito, mga maputi, Kapampangan. Si Ito nyo. Tapos na boss? Yung ano yun? Ngayon, 11. Yung CCTV. Sakto ngayon, March 11. Sobra, anong petsa dyan? So kung new engine oil, ganito kalinaw, ang ganda. Pag may tin na ito, kaya kailangan mag-change oil. Ay, may sample pala dito. Ayan, may label. New power. Ay ko. Power steering. Sumamula-mula. Transmission pula. Ito naman. Color coding pala ito. New coolant. Old coolant. Ito naman, pag old na, magiging colorless na. Baligtad. New green coolant. Pag paubos na yung kulay, ibig sabihin luma na. So, dito naman, the darker it is, dapat palitan na, waste na siya. Abubakar Al-Sidik Street. Laki ng bahay dun. Kunti lang tao, no? Maintenance. Hey. Sila change oil. May itim? Yan pala sila. Buka natin bumaba. Hindi naman pala mainit dito sa ilalim. Ang 5 feet. Ang 5 feet ang lalim nito. Mas mahangin. Mas ilaw. No smoking. Ganda sa Petromin. Maluwag, malawak. Kaya siya problema. This is how it looks outside. So quiet. This is the car wash area. Where's my friend before? You car wash my car before?
Forget? How are you? Bolo. Hi. Hi. From Bangladesh. YouTube. Yes. YouTube. YouTube. Car wash. Ah. Why are you going away? Why are you going away? Come. Come here. Come here. Come. Come here. You don't like Kaliwali. For your own safety, don't sit here. Okay, I will not sit there. I will sit where I am comfortable. Saan ba sa Aluti? Magkano yan? Wala kayo? Saan nabibili yan? Saan labas? Yung maraming yung may mga gulong-gulong, maraming. Sige, anak mo lang. Kakabit nila yan. Ha? Oo nga, sila na. Bibili ako. Alam, wala kayo ganyan. Ako mayroong ganito. Ha? Mahal yung ganito mas ako. Oo. Ito yung bibili. Hanap na ako. Air filter. Papalitan niya. Ha? Oo. Kasi ang likabok, super. Ako na. Alin, battery? Hindi ko alam. Binigay sa akin yan, ganyan. Ilang taon na sa'yo? Iwan sa akin. Ito, wala. Oh, 1 year pa lang yan. Ayun, 7 lang. 7 lang. Ito pa nila. 1 year pa sa akin. So, may gumamit ito, di battery ko dyan. Oo. Yung Pinoy. Okay, mas malasa. Pero paano yan? Dito namin yung battery kung hindi na okay. Kapasitin niya? Pagkain mo kaya siguro naman. Yan yung battery namin. Yung istak niya parang sira yung ginamit. Okay. Ayos yung pabayad niya, ganun lang sa sarili. Oo, mahal yun. Yung, grabe. Sa ganun na lang siya. Dulo ka lang. Kaya may partner tayong cellphone. Kaya nga nakano lang.
Oo, yun lang. Oo. Extra pa boss. Ito na. Ano yung reset boss? Hindi nga eh. Nung nakaraan, sabi ko bakit ano? Dito ako. Dito pala. Dito. Mayroon siyang langis. Wala, video para sa susunod. Sana. Pag lumabas yan dito, yung may parang percent. Meron pa isa. Ito, dalawa. Yung trip, yung ano, yung B, yung filter niya. Tapos yung A, ito yung ano, langis niya. Kaya balik ko sa dati. Yun na lang, maganda pa yan. Ayan, zero na. Oo. Ay, patay na lang. Sana matanda ko yung sinabi niya. Pagkakabit, di namin alam eh. Di namin alam. Okay. Bilis. Ayan, gulong naman. I-check. Buti may ano na kayo, baril-baril. Dati, pinapunta nyo pa ako doon sa kabila, di ba? Kasi wala kayong ganyan. Sinisira kasi yung papahangin dyan. Pagkatapos ko lang ginamit. Pagsak. Dapat ko lang eh. Oo, kaya. Ito, nakakapat na lang mga yung boss eh. Ay. Pinagpawisan ako. Thank you so much.